Uh, yesterday, you remember, we were in Tesla and we showcased uh, what um, Tesla is doing and DOLE and DTI for the workers being laid off in the electronics industry. The BPO industry is all ready to uh, absorb them given some retooling. Like, uh, so, like, we had for instance, please sit down, please sit down. Like, we had, for instance, uh, one of the girls working in one of the electronics firms. She's going to become medical transcriptionist, she's just undergoing little training and so on. So, today, uh, in the cabinet meeting, uh, what we discussed was uh, our microfinance assistance. And uh, Serge Raymonde uh, was the microfinancar for a while, so you can tell the story of how you became the microfinance czar Well, uh, two years ago, the president uh, gave uh, emphasis or made the microfinance as one of her priority programs, precisely to help the poorest of the poor to give them a chance at a better shot in life. Since 2001 up to the present, I am very happy to report to you that uh, the government. Because of the initiative of the president, has already released a total of 148 billion pesos, or 148.576 billion pesos, for microfinance. Government and the oh, microfinance government. partners. Yes, ma'am. And there's a total already of 6 billion active microfinance beneficiaries, some of whom are with us this afternoon. Uh, this, uh, the microfinance story, as uh, introduced and promoted by Her Excellency the President, has really become a story of change, of lives, change, of making a difference to many of our people, as exemplified by those of us, the, mi the microfinance clients who are with us this afternoon. And now, since uh, I have moved on from uh, the PMS, and because of the passage of the Magna Carta Law for Micro, Small, and Medium Enterprise Development, the oversight for microfinance small and medium enterprises is now formally turned over to the Secretary of the Department of Trade and Industry. And with the permission of Her Excellency, may I now turn over to the Secretary of Trade and Industry my terminal report as microfinance czar. Madam President, <laughs> okay. to Secretary Fabula. Okay, so uh, as, uh, as Chairman of the... Uh, Micro Small and New Enterprise Development Council, right? That's what it's called now. Okay. So, Peter. So, So, um... Acceptance <laughs> Okay. Thank you, Madam President. Acceptance speech. <laughs> Thank you, Madam President. And uh, let me assure you, Madam President, and the Filipino people, that uh, we will continue to uh, work on what uh, Secretary uh, Remonde uh, had done Uh, marami po tayong kailangan gawin para sa ating mga uh, kababayan, yung ating pong uh, microfinance at saka yung pong sulong program, meron din po yan. Ano? So, maaasahan po niyo. Yung sulong, small enterprise. Small enterprise. Yun, oh. So, maaasahan okay. po niyo na aming ipapapag, papagpatuloy po itong uh, programa ng ating mahal na Pangulo ng matulungan ng ating mga uh, mamamayan. Salamat po. Okay. So, anyway, Jay. Jay. Ito yung uh, microfinance na dumadaan sa DSWD. Yes, okay? Ma yes ma'am. Yes uh, ma'am. magandang hapon po sa inyo lahat. Ako si Mrs. Francisca Datuin, taga Santa Mesa po. Ako po isang uh, beneficiary. Barangay 631. Barangay 631. So, so, Saan uh, po ba sa malaking barangay? Hindi hindi, hindi na. Okay, na po. okay. Mhm. Ang Seyaki po namin ay Barangay 631 Seyaki. Ang Seyaki po ay microfinance na pinapatulong sa amin ng DSWD, Self-Employed Assistance Kaunlaran. Ngayon, simula pong napahiram ako ng microfinance sa pamamagitan po ng DSWD, ako po nagpapasalamat unang-una sa ating gobyerno na pamamalakad ni Madam. Magkano, Madam magkano hinira mo? Ang una pong loan ko, ang binigay po sa akin ay 100,000. Okay. Oh, uh, ay, meron po akong 25 na members. Nag-share-share po kami. Ah, okay. This is your whole group? Yes, ma'am. Yung 100,000, your, 100, 000, your 100, whole group? 100,000 composed of 25 members, ma'am. Yes, ma correct. Oo. Okay. Oh. Second loan. Nag-second loan po ako with the track record of Francisca Datwin. As a borrower of SEA King. O, kasi track record dahil kayo, pinanagutan ninyo ang utang ng bawat isa, di ba? Yes, ma'am. Yung yes, utang ma ng isa, utang mo rin. Utang Opo. mo, utang din ng isa. Opo. Mm -hmm. As a full payment, naka-full payment po kami sa pamamigitan ulit ng DSWD-NCR, si Mr. Brances, napahiram ulit po ako ng 132,000. Tayo uh, mo na, yung unang 100,000, ano ang negosyo ninyo? Kami po, may kitchenette, may food processing, may food, uh, uh, food yung group making. Ninyo, yung grupo yes, ma ninyo. Opo. Mm -mm. Ako po, RT, RTW. Ngayon, napalago ko na po yun. Hindi na lang pong mga duster-duster. Mayroon na po akong mga veg spread. Mm. Lahat po, kumukuha na po ako sa Baguio. Kung napunta ako sa Baguio. Baguio? Yung, yes, ma'am. Bakit? Blankets, ma'am. Ah. Uh, yung Iloca na blanket? Yes, ma'am. Oh. yes, ma'am. Oh, oh. That's very nice. Ginagamit ko yun sa ano sa mansion. Yes, ma'am. Oo. Oh, oh, Opo. Oh. Mm -hmm. uh, so, malaking pasalamat ko. Nakapag-aral po yung dalawang anak ko sa pamamagitan ng pangungutang ko. Ang DSWD, malaking tulong po sa akin. Paano mo nalaman yung Black sa Baguio. Ah, tagaroon po ako sa La Union. Ah, I'm from La Union, ma'am. Okay. So, Datuin. Yes, ma'am. Malaking pasalamat ko kay Madam. Yung binigay niya po natin sa amin malalit na puhunan, nakadagdag sa akin, nakapag-aral yung mga anak ko sa sikap at syaga. Ngayon, malaki, hindi na ako problema. Natapos na yung anak ko, Apo ko na lang. Nakabili na rin po ako ng sarili kong traktor sa amin. Sa pangungutang ko, dahil nakatapos na po yung pag-aral ko. So, Madam, maraming maraming salamat thank you. po thank you. sa mga